King of Gods by Fast Food Restaurant, Kabanata 613. Tipping over. Ang kinatawan ng elder na nakasuot ng pulang damit ang mga opisyal at tinapos ang daang panalo na hamon para sa araw na ito. Maraming manunood ang hindi nasisiyahan sa pagkilos na ito at nagkaroon ng kaguluhan ang ilang lugar. Nakikita ng marami na gusto lang ng mga opisyal na kalagkarin ito palabas at bigyan ng oras ang kanilang sarili na makaisip ng paraan para harapin si Zhao Fang. Karapat dapat talaga siyang maging kapitan. Napabuntong hininga si Liya niya sa kanyang puso. Sa sulok ng arena, nanalo ng tatlongpong laban, bawat isa ay may isang galaw lamang. Kung hindi dahil sa pinahinto ng mga opisyal ang mga bagay dito, malaki ang posibilidad na maaari siyang manalo ng limampu o anim na sabay-sabay. Napatulala si Yemuyo. Maging siya ay walang kakayahan na pilitin na itigil ng mga opisyal ang kanyang hamon. Kung gayon, maghintay tayo hanggang bukas. Ang pigire ni Zhao Fang ay kumislap at lumitaw sa tabi ni Liya niya. Maraming tingin ang tumingin sa dalawa, at ramdam ni Zhao Fang ang tingin ng Eternally Sealed Palace Lord ang eternally sealed palace lord ay ang taong may pinakamataas na cultivation present, at ang kanyang mga mata ay naglalaman ng isang malakas na layunin. Hindi iniwasan ni Zhao Fang ang tingin. Tumingin siya ng diretsyo sa mga mata ng eternally sealed palace lord. Boom! Nakaharap sa tingin ng eternally sealed palace lord, nanginginig ang kaluluwa ni Zhao Fang. Pakiramdam niya ay may kaharap siyang Diyos ang tingin ng eternally sealed palace lord ay naglalaman ng walang limitasyong puwersa. Parang ang bawat pag-iisip niya ay makakabasag ng mga bato at makakapilipit sa langit. Pagkatapos ng lahat, siya ay nasa kalahating hakbang na void god realm. Siya ay may bahagi ng kapangyarihan ng isang void god realm king. Ang kanyang kaluluwa at katawan ay umiiral na kasuwato ng langit at lupa. Bulong ni Zhao Fang sa kanyang puso. Ang kaluluwa ng brat na ito ay hindi inaasahang malakas din. Malumanay na sabi ng Eternally Sealed Palace Lord. Ang kanyang pagtatantsa kay Zhao Fang ay ang pinakatumpak sa mga manunood, at hindi niya maiwasang maging bahagyang interesado sa mga laban bukas. Nang gabing iyon, bumalik si Zhao Fang sa hotel at pumasok sa pag-iisa. Nakuha niya ang isang bagong pagunawa sa kanyang katawan at estado ng pag-iral pagkatapos ng mga laban ngayon, at ginugol niya ang buong gabi upang masanay at pamilyar sa kanyang kapangyarihan. Sa ikalawang araw, ang arena ay puno ng mga tao at kaguluhan. Kung ikukumpara kahapon, doble ang dami ng mga eksperto dito. Ang kwento ni Zhao Feng na nanalo ng tatlumpong laban ay kumalat sa Void Ocean Spiritual Palace. Bukas na ang taya. May mga partikular na tao mula sa mga opisyal na nagpasimula ng sugal. Ang mga taya para kay Zhao Feng ay, anim-napung panalo, 70 panalo, 80 panalo, siyam-napung panalo, at isang daang panalo. Ang ratio para sa pagkapanalo sa daang panalo na taya ay isa hanggang 30. Nangangahulugan ito na, hanggat nanalo si Zhao Fang sa lahat ng isang daang laban, ang isa ay tatanggap ng 30 beses ng halagang itinaya ng isa. Gayunpaman, walang sino man sa nakalipas na siglo ang nakakompleto ng isang daang panalo na hamon, at ginamit ng mga opisyal ang lahat ng paraan na may isip nila upang pigilan ang isang bagong panalo sa paglitaw. Sa makatuwid, hindi maraming tao ang tataya sa isang daang panalo. Sa mga taya, karamihan ay naglalagay ng kanilang pera sa anim na pung o pitumpung panalo, ngunit kung si Zhao Fang ay tatapusin ang pagkapanalo ng higit pang mga laban, tulad ng walumpung panalo, ang mga tumataya sa kanilang pera sa pitumpung na panalo ay mawawalan ng pera. Pusta ako ng isang milyong high-grade primal crystal stones sa aking sarili. Isang mahinang boses ang nagmula sa likuran. Isang milyong high-grade primal crystal stones. Nataranta ang maraming tao na tumataya. Ang isang milyong high-grade primal crystal stones ay hindi maliit na halaga. Ito ay halos ang halaga ng isang bahagyang mas mababang earth-grade na sandata kailangang malaman ng isang tao na ang isang high-grade primal crystal stone ay nagkakahalaga ng 10,000 normal na primal crystal stone, hindi ang mga substandard. Ang isang milyong high-grade primal crystal stones ay nagkakahalaga ng 10 bilyong normal na primal crystal stone. C. Si, ang mga opisyal ay tumalon sa takot. Sa pagmamasid, nakita nila na ang sugarol ay si Zhao Fang tumawa si Lianya at tumaya din ng ilang dosen ng libong high-grade primal crystal stones kay Zhao Fang. Ham! Dumaan ang panunuya sa mukha ng matanda na nakasuot ng pulang damit. Zhao Fang! Zhao Fang! Sa isang nagniningas na kapaligiran, si Zhao Fang ay lumakad papunta sa entablado. Sa isang sulok ng arena, matamang nakatingin ang malamig na mga mata ni Yemuyo. Ang tatlumpot unang labanan ng daang panalo na hamon inihayag ng hukom. Ang kalaban para sa 31 labanan ay isang late stage na small origin core realm sa puting damit. Ang unang labanan ngayon ay isa ng huling yugto na small origin core realm. Maraming tao ang bumulalas, at naging maingat ang mga pagtaya. Joe Fang, huwag mong isipin na manalo pagkatapos mong makilala ako, si Jiang Zile. Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ng lalaking nakaputi. Weng. Ikanaway ng lalaking nakaputi ang kanyang kamay, at isang lumang berdeng metal na libro ang lumitaw sa hangin na nagbigay ng kislap ng kulay-kulay na bahaghari na liwanag. Shua! May lumabas na brush sa kabilang kamay niya. Ito ay Scholar Heaven Entertainment. Kaya ito ay Scholar Heaven Entertainment Jang Zail. Ang taong ito ay isa sa nangungunang tatlong henyo sa Eternally Sailed Islands Zone 20 taon na ang nakararaan, at nagmula siya sa Two Star Sect Heavens Entertainment Castle. Maraming tao ang bumulalas sa mga kinatatayuan ng makilala nila ang kanyang pagkakakilanlan. Kawili-wili. Lumitaw ang interes sa mukha ni Zhao Fang. Mayroong hindi mabilang na mga puwersa at paksayon sa fan universe, ngunit karamihan ay natalo sa paglipas ng panahon at kasaysayan. Ang brush at libro sa mga kamay ni Jiang Zail ay parehong low-rank earth-grade weapons. Break ang pigire ni Zhao Fang ay kumislap at lumitaw sa harap ni Zhang Zail. Isang malabong lilang aura ang lumitaw habang sumuntok siya na parang isang higanteng mapanglon na hayop. Sobrang bilis. Itong aura. Nakaramdam ng pressure si Zhang Zail sa kanyang true yuan mula sa nakakatakot na aura na ito. Nine Word Metal Book Hindi nagpanik si Zhang Zail nang bumukas ang lumang berdeng metal na libro sa kanyang kamay at lumitaw sa hangin ang mga lumang misteryosong salita, na bumubuo ng isang pader ng berdeng liwanag sa kanyang harapan. Boom! Ang suntok ni Zhao Fang ay naging sanhi ng pagcrack ng berdeng ilaw, ngunit ang mahiwagang mga salita ay naging dahilan upang mabilis na maayos ang dingding. Drawing a prison. Umatras ng ilang hakbang si Zhang Zail bago gamitin ang kanyang brush para simulan ang pagguhit ng mga linya sa hangin. Ham. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang. Nalaman niya na ang mga linyang ito ay bumuo ng isang bilangguan na nakakulong sa kanya sa loob. Talagang karapat dapat siyang maging Scholar Heaven Entertainment. Maraming mga eksperto ang hindi maiwasang purihin siya. Habang ang berde at gintong bilangguan ay patuloy na nagsara kay Zhao Fang. Kawili-wili. Ngunit dito nagtatapos. Lumamlam ang ekspresyon ni Jiao Fang habang itinaas niya ang kanyang kamay, at ang mga matutulis na arko ng purple na hangin at kidlat ay nabuo sa isang koko. Purple Destruction Wind Lightning Claw Ang koko ay ilang yarda lamang ang haba, ngunit ito ay napaka-condensed na tila totoo, at naging sanhi ito ng pagkulog. Basag Ang koko ng pagkawasak ay bumagsak sa hangin at nagdala ng aura ng pagkasira na naging sanhi ng pagyanig ng mga kaluluwa. Hindi maganda Bulalas ni Jiang Zail nang makita niyang napunit na parang papel ang kanyang kulungan. Bam! Ang kuko ng pagkasira ay nagpalipad kay Jiang Zail ng ilang daang yarda. Klop! Paglapad niya sa lupa, ang orihinal na puting damit na puti ay naging itim at umuusok mula sa kanyang katawan. Ang tatlumpot isang panalo. Nauwi sa tagumpay ang unang laban ni Jiao Fang at pinalakpakan ng mga tao si Jiao Fang. Maging si Jiang Zail, na sinasabing perpekto sa opensa at depensa at isang elite ng small origin core realm, ay natalo. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ng matanda na may pulang damit. Ang dahilan kung bakit niya inuna si Zhang Zail ay para mahirapan si Zhao Fang na manalo ng kasing dali ng kahapon, ngunit ang lakas ni Zhao Fang ay nalampasan ang kanilang mga inaasahan. Pinakamainam na ang mga laban ng mabilis upang mapanatili ang True Yuan. Bulong ni Zhao Fang ang kanyang layunin ay tapusin ang lahat ng isang daang laban sa isang hininga. Maraming mga kalaban sa middle stage at late stage ng small origin core realm ang sumunod kay Jiang Zile, ngunit wala sa kanila ang mas malakas kaysa kay Jiang Zile. Ang bilis at opensa ni Zhao Fang ay patuloy na tumataas, at madali niyang matatalo ang isang normal na late stage na small origin core realm sa isang galaw. Boom! Bam! Sunod-sunod na manunood ang tinalo ni Zhao Fang, at para makatipid ng oras, minsan ay nakipaglaban si Zhao Fang sa maraming kalaban ng sabay-sabay. 30 -sabay. sunod-sunod na panalo. Apat na sunod-sunod na panalo. Apat na sunod-sunod na panalo. Sa loob ng dalawang oras, nanalo si Zhao Fang ng 50 magkakasunod na laban, ibig sabihin, na kompleto na niya ang kalahati ng daang panalo na hamon. Natigilan ang mga manunood, at mas nakakagulat, hindi pa rin gaanong gumagamit ng True Yuan si Jiao Fang. Karamihan sa kanyang mga pag-atake ay umasa sa bilis at sa kanyang pisikal na katawan. Kung ginamit niya ang True Yuan, mananalo siya sa isang galaw. Walang kalaban ang nakapantay sa bilis ni Jiao Fang. Anim na pong sunod-sunod na panalo. Natakot ang mga manunood na ipikit ang kanilang mga mata kung sakaling hindi sila makalaban. Masyadong mabilis ang bilis ni Jiao Fang. Pagkatapos ng anim na pong magkakasunod na panalo, ang mga kalaban ni Zhao Fang ay naging mas malakas din, at kalahati ng mga kalaban ay nasa late stage na small origin core realm. Ang isang maliit na bilang sa kanila ay maihahambing pa sa skeletal division leader at liya niya. Kakaiba at iba't ibang diskarte sa bloodline at hindi mabilang na mga kasanayan ang ginamit, ngunit natanggap ng katawan at pinagmumulan ng kapangyarihan ni Zhao Fang ang aura ng ancient dream realm, kaya pinigilan nito ang maraming bloodline. Ang epekto ay katulad ni Jiang Fan, na may bloodline ng 10,000 ancient races. Ang ikapitong laban, napabuntong hininga ang hukom ng ipahayag niya. Zhou Fang, ang kalaban mo ay ako. Isang matikas na lalaki ang lumabas sa stage. Ye moyo muling nag-usap ang mga tao. Ang kanyang kalaban ay ang dating natalo sa 100 win challenge, si Ye Muyo. Ham, Bilang isang taong nabigo, tiyak na ayaw ni Ye Moyo na makitang may manalo sa kaluwalhatian ng 100 Win Challenge. Malamig na tumawa ang elder na nakapula. Simulan. Agad namang umatake si Ye Moyo nang mag-anunsyo ang judge. Napanood niya ang mga nakaraang laban kaya alam niya na kasing bilis ng kidlat si Zhao Fang at nanalo sa isang iglap. Ayaw ni Ye Moyo na mauwi sa ganoon. Void Sky Darkness sumanib ang tigre ni Ye moyo sa paligid na kadiliman. Sa kadilimang ito, ang mga pandaman ni Zhao Fang ay pinaghigpiten, at mahirap para sa kanya na makita si Ye moyo Ang Void Sky Darkness ay ang bloodline domain ni Ye moyo Walang sino man noon ang tunay na nakalusot sa pamamaraang ito. Kung hindi dahil sa sunod-sunod nilang inaway at naging dahilan ng pagkaubos ng kanyang bloodline power, hindi sana matalo si Ye moyo King of Gods, Kabanata 614 Pagpigil sa karamihan Void Sky Darkness Si Zhao ay natatakpan ng kadiliman at nawalan ng malay kay Yemuyo. Maraming manunood ang pamilyar sa Night Shadow Bloodline ni Yemuyo. Ang bloodline na ito ay nagpapahintulot kay Yemuyo na sumanib sa kadiliman at lumitaw kahit saan. Ang aking mga pandama ay pinaghihigpitan sa domain na ito, at hindi lamang ang bilis ni Yemuyo ay umabot sa pinakamataas nito, ang kanyang katawan ay parang liwanag ng buwan, kaya lahat ng pinsala ay nabawasan ng kalahati. Si Zhao Feng ay hindi gumawa ng anumang padalos-dalos na paggalaw. Ang pananatailang tahimik ay ang pinakamahusay na solusyon kapag ang kaaway ay nasa dilim at siya ay nasa liwanag. Kapag si Jiao Fang ay umatake at nagpahayag ng isang kapintasan, ang pagkakataong iyon ay agad nasasamantalahin ni Yemuyo. Truck a Dark Knight, Isang misteryosong aura ang bumungad sa kadiliman. Whoosh! Ang hindi nakikitang malamig na hangin ay kumakayod na sa balat ni Jiao Fang. Sobrang bilis. Sa oras na may naramdaman si Jiao Fang, halos dumaong na ang pag-atake ni Yemuyo dahil si Ye Moyo ay sumanib sa kanyang darkness domain, maaari siyang lumitaw kahit saan. Ito ay katulad ng kakayahan ng maliit na pas ang magnanakaw. Boy, agad na lumitaw ang alon ng tubig sa katawan ni Zhao Fang. Boom! Naramdaman ni Ye Moyo na ang kanyang pag-atake ay tumatama sa karagatan ng tumama ito sa alon ng tubig, at ang lakas ay lubhang nabawasan. Purple Destruction Wind Lightning Claw Agad na nag-react si Jiao Fang habang umiindayog, ngunit hindi niya nakuha. Hihihi. Ang boses ni Yemoyo ay tumunog sa ibang lugar. Naningkit ang mga mata ni Jiao Fang. Ang Yemoyo na ito ay talagang magulo. Sa lugar ng kadiliman, si Ye Yemoyo ay parang isda sa tubig. Maaari siyang lumitaw kahit saan at agad na mag-teleport palayo pagkatapos ng pag-atake. Sa sitwasyong ito, maaari niyang salakayin ang kanyang kalaban habang walang magawa ang kanyang kalaban. Talagang malakas siya. Ginawa niyang ipakita kay Zhao Fang ang kanyang bloodline power. Bahagyang umiti ang nakapulang nakasuot na elder. Walang nakalamang sa unang sagupaan. Ang pagtatanggol sa water bloodline ni Zhao Fang ay hindi kapanipaniwala. Kahit na mas malakas ang opensa ko sa dilim, hindi ko pa rin siya nagawang saktan. Ang pigire ni Yemoyo ay sumanib sa kadiliman, ngunit isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi. Siya ay nasa pinakamataas na kalagayan, at siya ay kasalukuyang nasa dilim habang ang kaaway ay nasa liwanag. Hinawakan niya ang inisyatiba, samantalang ginamit ni Fang ang ilan sa kanyang lakas ng walang dahilan. Kawili-wili, ngunit ang layunin ko ay isang daang panalo, kaya kailangan kong tapusin ang mga laban ng mabilis. Naging matalim ang mga mata ni Jiao Fang habang ang kanyang Water Bloodline Power ay lumakas palabas na naglalabas ng napakapangit na aura. Ano? Sa harap ng aura na ito, ang kapangyarihan ng Bloodline ni Ye Moyo ay nanginginig at pinigilan. Hindi makapaniwala si Ye Moyo. Bukod sa mga Bloodline ng 10,000 Ancient Traces, ano pang uri ng bloodline ang makakapigil sa kanyang Night Shadow Bloodline? Masyadong mabilis ang lahat. Ice Imperial Seal, Ice Imperial Domain Umuungal si Zhao Fang habang ang isang transparent na asol na crystalline seal ay nakadiin pababa sa lupa. Boom! Ang Ice Blue Seal ay lumawak na parang lotus at agad na naging dose-dosenang beses na mas malaki habang pinalamig nito ang lahat ng nasa malapit. Isang asol na patong ng liwanag na may mga sinaunang inukit ang nagbigay ng ipinagbabawal na lamig habang kumalat ito sa lugar. My Void Sky Darkness kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Yemuyo. Nanlamig ang kanyang katawan, at tanging ang kadiliman ay natatatak na sa yelo. Maging siya ay nagsisimula ng mag-freeze Ice Imperial Domain. Ang kapangyarihan ng bloodline ni Zhao ay mas malakas kaysa sa Night Shadow bloodline ni Yemuyo, at ang kapangyarihan ng tubig at yelo ay napakadalisay. Nagbago ang ekspresyon ng Eternally Sealed Palace Lord. Sa sagupaan sa pagitan ng mga bloodline domain, agad na dinurog ni Zhao Feng si Yemuyo. Ice Explosion Bago makataka si Yemuyo, nabasag ang kamao ni Zhao Feng sa lupa. Boom! Ang lugar na puno ng yelo ay agad na naging isang ipo, ipo ng mga tipak ng yelo na tumawid sa buong arena. Nayanig ang hanay sa paligid ng arena nang lumitaw ang hamog na nagyelo sa ibabaw nito. Bam! Isang gusot na pigire ang lumipad palabas ng arena sa pamamagitan ng nakakatakot na lamig at nagluwa ng isang subo ng dugo sa himpapawid. Klop! Nang bumagsak si Yemoyo sa lupa, ang kanyang buong katawan ay nagyelo. Ang mga tao ay sumabog sa talakayan. Kahit na ang isang taong kasinggulo ni Yemoyo ay natalo ni jiao Fang at itinapon palabas ng arena. Kahit na ginamit ko ang ilan sa aking bloodline power, iyon ang pinakamabisang paraan. Bulong ni Zhao Fang. Nakulong sa loob ng domain ni Yemuyo at hindi ginagamit ang kanyang God Spiritual Eye, napigilan siya at hindi makalok sa kalaban. Ang pitumpot dalawang labanan. Nagpatuloy ang hukom sa pag-anunsyo. Ang bawat kalaban pagkatapos ng ikapitong laban ay hindi simple. Ang lakas ng labanan ng lahat ay nasa huling yugto man lang na Small Origin Core Realm o kahit nasa peak stage na Small Origin Core Realm ang mga kalaban na ito ay hindi bababa sa kasing lakas ni Lianya at ng Skeletal Division Leader. Para mabilis na matapos ang mga laban, kinailangan ni Zhao Fang na gamitin ang kanyang Purple Destruction Throw Yuan o ang kanyang Bloodline Power. 72 sunod-sunod na panalo. 73 sunod-sunod na panalo. 74 na sunod-sunod na panalo. Ang record ni Zhao Fang ay patuloy na umaasenso, at ang mga manunood ay puno ng pananabik. Ibinigay nila ang kanilang buong atensyon. Purple Lightning Wind Ring Ang mga maliliwanag na arco ng Purple Wind Lightning ay nagbigay ng aura ng pagkasira habang sila ay bumaril sa bawat direksyon. Bam! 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 Tatlong late-stage na Small Origin Core Realm Expert ay agad na pinalipad at ang kanilang mga katawan ay pinaso na itim. Si! Huminga ng malamig ang karamihan. Masyado lang itong baliw. Iyon ay tatlong buong late stage na small origin core realms. Hindi tayo pwedeng magpatuloy ng ganito. Isa-isang gastusin ang kanyang true yuan. Nagiba ang ekspresyon ng nakapulang nakasuot na elder habang nagutos. Si Zhao Fang ay lumaban ng dalawa hanggang tatlong tao ng sabay-sabay ng ilang beses. Ito ay masyadong mahusay. Ang ikawalong laban. Bloodwings Monarch Sovereign. Ang isang nakasuot ng dugo na soberano na may nunal sa kanyang nuo ay naglabas ng aura ng dugo at kasamaan. Bulalas mula sa karamihan. Siya ang nakatalo kay Ye sa isang galaw noon, at naabot na niya ang peak stage ng Small Origin Core Realm. Blood Wings Demonic Light Ang nakasuot ng dugong soberano ay gumisi habang ang mga demonyo at madugong pakpak ay nabuo sa kanyang likuran. Ang kapangyarihang nakapaloob sa loob ay maihahambing sa Great Origin Core Realm sa sandaling ito, maging si Zhao Fang ay nakaramdam ng mahinang presyon. Boom! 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 Ang pag-atake ng Sovereign na may damit na may dugo ay naglalaman ng kapangyarihan ng mga pakpak ng demonyo, na naging sanhinang pagkinang ng buong arena na may mahinang kulay dugong liwanag. Wings of Wind and Lightning Isang pares ng mga pakpak ang nabuo sa likod ni Zhao Fang, at isang kulay ube ang kumikinang sa kanyang pinagmulan ng True Yuan. Boom! Isang nakakatakot na pag-agos ng Purple Destruction Wind Lightning ang dumaan sa buong arena, na nagdulot ng pagtama ng kidlat at pagkulog ng kulog habang nagbibigay ito ng sinaunang aura ng pagkasira. Isang kidlat na dragon ng pagkasira ang tila umuungal sa bagyo. Arg! Ang Bloodwing Demonic Sovereign ay sumigaw habang ang kanyang katawan ay itinapon palabas ng arena. Ang ikawalong laban ay napanalunan sa isang galaw. Teng! ang elder na nakapula ay biglang tumayo, at ang kanyang mukha ay napuno ng na. Ito ba ang tunay niyang lakas? Pinapadala kahit ang Bloodwing the Monarch Sovereign na lumilipad sa isang galaw lang. Ang maputlang mukha ni Yemoyo ay napuno ng pagkabigla. Kailangang malaman ng isa na, noong ginamit ng Bloodwing the Monarch Sovereign ang kanyang Bloodwing's the Monarch Light Secret Technique, ang kanyang kapangyarihan sa bloodline ay maihahambing sa isang Sovereign Lord sa maikling panahon. 81 sunod-sunod na panalo. 85 sunod-sunod na panalo. 89 na sunod-sunod na panalo. Hindi mapigilan. Ang Purple Destruction Wind Lightning ni Zhao at ang Bloodline Power ay nagpakita ng kanyang tunay na lakas. Ang bawat kalaban pagkatapos ng ikasyam na labanan ay nasa isang ganap na bagong antas. Ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay hindi bababa sa maihahambing sa Bloodwing Demonic Sovereign, at ang kanilang mga bloodline at natatanging kakayahan ay lubos na sikat. napot isang sunod-sunod na panalo. napot dalawang sunod-sunod na panalo. Siyamnapot tatlong sunod-sunod na panalo. Ang mga tagumpay ni Zhao ay hindi na madali. Kailangan niyang ibigay ang kanyang buong atensyon at gumamit ng mga kakaibang kakayahan para manalo. Ang mga kalaban na ito ay lahat ay malapit sa Great Origin Core Realm sa kanilang battle power, at maihahambing sila sa mga normal na Sovereign Lords. Nakaramdam ng pressure si Zhao Fang. Kung isa o dalawa lang ang mga kalaban na ito, hindi niya ito ilalagay sa kanyang mga mata. Gayunpaman, pagkatapos ng pakikipaglaban sa mahabang panahon, naubos na ang mental energy ni Zhao Fang, bloodline power, at true yuan. Marami sa mga susunod na kalaban ay madaling matalo si Yemuyo. Syemnapot apat na sunod-sunod na panalo. Siyam na pot limang sunod-sunod na panalo. Siyam na pot anim na sunod-sunod na panalo. Zhou Fang. Zhou Fang. Joe Fang. Dumating ang mga tagay mula sa arena, at maraming manunood ang naghihintay upang masaksihan ang sandali ng kasaysayan. Masyado siyang malakas. Pinipigilan pa rin ng bloodline power ni Kapitan at ng wind lightning ang lahat kahit na matapos ang ikasyam na labanan. Natigilan si Lianya. Gayunpaman, Pagkatapos ng siyemnapot limang labanan, lumitaw ang pawis sa nuo ni Jiaofang. Fang. Baka sa mukha niya ang pagod. Bagaman ang aking Purple Destruction through Yuan ay napakalakas, ang dami ay mas maliit pa kaysa sa normal na Small Origin Core Realms. Napagtanto ni Jiao Fang ang problema. Nang makapasok siya sa Origin Core Realm, naabsorb niya ang Heaven Earth Aura mula sa Ancient Dream Realm, at ang Core Center ni Jiaofang ay lumiit ng sampung beses. Ham. Namumula ang lamig sa mukha ng matanda. Ang 76 at 77 lakas ng labanan ng mga kalaban ay ganap na maihahambing sa Great Origin Core Realm. Inilipat ni Zhao Fang ang kanyang bloodline power habang winawagayway niya ang kanyang Imperial Ice Spear at gumamit ng napakalaking kapangyarihan para talunin ang kanyang kalaban, ngunit sa sandaling ito, mahigit kalahati ng True Yuan at bloodline power ni Zhao Fang ay naubos na. Tatlong laban pa. Tatlong laban na lang ang natitira. May milagro ba talagang mangyari? Napuno ng pananabik ang mga tao. Ang siyam na labanan. Isang malabong ngiti ang lumabas sa bibig ng judge. Brat, dito nagtatapos ang lahat. Isang malakas na surge ng Heaven Earth Yuan Chi na tila sumanib sa universo ang bumaba mula sa langit. Shua! Pagkatapos sabihin iyon, lumitaw ang isang elder sa arena. Great Origin Core Realm isang sovereign lord. Nalampasan nito ang mga hamon ng Small Origin Core Realm. Nawalan ng balanse ang arena. Hihihi, ayon sa mga patakaran, ang mga eksperto na mas mataas ang rango ay maaaring lumitaw sa huling tatlong laban. Ngumiti ang matandang nakapula. Sa sandaling ito, naubos na ang karamihan sa bloodline ni Zhao Feng at True Yuan. Paano niya haharapin ang tatlong Great Origin Core Realm Sovereign Lords? King of Gods, Kabanata 615. Thousand Year Record. Hindi ko akalain na ang huling tatlong makakalaban ay ang Great Origin Core Realm Sovereign Lords. Oo, kung si Zhao ay hindi masyadong mayabang sa pagsisikap na tapusin ang lahat ng mga laban ng sabay-sabay, marahil ay nagkaroon siya ng pag-asa. Marami sa mga manunood ang nagpahayag ng panghihinayang at pakikiramay. Sa sandaling ito, Lumitaw ang pawis sa ulo ni Zhao Fang at tumaas ang bilis ng kanyang paghinga. Kailangang aminin ng isa na si Zhao Fang ay may mataas na tsansa na manalo laban sa mga normal na Great Origin Core Realm Sovereign Lords. Kung tutusin, maraming kalaban na nakalaban niya noon ang nagtataglay ng kapangyarihan ng isang normal na Great Origin Core Realm Sovereign Lord, pansamantala o kung hindi man. Gumastos ako ng higit sa 70% ng aking Tro Yuan at Bloodline Power. Siniyasat ni Jiao Fang ang kanyang kalaban. Naabot na ng elder ang gitnang yugto ng Great Origin Core Realm. Ito ang limitasyon sa loob ng mga patakaran. May natitira pang tatlong tao para talunin ang Hamon. Kailangan kong tapusin ang mga ito sa lalong madaling panahon. Kumislap ang mga mata ni Jiao Fang. Simulan. Ikanaway ng hukom ang kanyang kamay. Iron River Mountain. Iniunat ng matanda ang kanyang kamay at ang mga tansong bundok ay tila nakausli at binago ang tanawin. Boom! Boom! Pang! Nakatoon ang elder sa katatagan habang siya ay patuloy na dumudurog kay Zhao Fang. Ham, may mukha ba ang Great Origin Core Realm Sovereign Lord na iyon? Sinusubukang ay drag ang laban kay Kapitan. Ang ekspresyon ni Li ay puno ng paghamak at galit. Hindi mahirap makita na gusto lang ng kalaban na pigilan si Zhao Fang, hindi manalo. Divine Change ng Water Spirit Isang malalim na asol na liwanag ang kumikinang sa paligid ni Jiao Fang at naging sanhi ng pag-ikot ng espasyo. Naging likido ang kanyang katawan habang umaagos sa kanya ang mga alon ng tubig. Boy! Sa sandaling iyon, si Jiao Fang ay naging isang Water Spirit Giant. Boom! Boom! Bam! Ang mga pag-atake ng Elder ay parang mga batong lumulubog sa karagatan habang diretsyong dumaan sa katawan ni Zhao Fang. Sa ilalim ng Water Spirit Divine Change State, ang depensa ni Zhao Fang ay halos walang kapantay, at ang mga pag-atake ay hindi pinansin. Break Ang Water Spirit Giant na si Zhao Fang ay tumalikod upang ilabas ang kanyang mga palad, na nagpadala ng parang tsunami na mga alon ng tubig na umaagos pasulong ang mga mahiwagang ukit at pattern ay lumitaw sa loob ng malalim na asol na liwanag, at nagbigay sila ng isang malakas na aura. Habang patuloy na sinisipsep ni Zhao Fang ang aura ng Ancient Dream Realm, ang kanyang bloodline at katawan ay sumasa ilalim sa hindi malamang pagbabago. Basag. Napilitan ang matanda na umatras sa head-on clash. Pagkatapos ng dalawa o tatlong suntok, ang matanda ay nagluwa ng isang subo ng dugo habang sinusubukan niyang kumapit isang sinaunang aura. Galing din ba sa 10,000 ancient Traces ang bloodline na ito ni Zhao Fang? Paano pa ito magiging napakalakas? Nagsimulang mag-isip ang Eternally Sealed Palace Lord. Sa sandaling ito, boom! Ang mga nagtatanggol na hanay sa entablado ay nanginag habang ang matanda ay pinalipad. Talagang galing yan sa 10,000 ancient races. Mapatla puti ang ekspresyon ng matanda at puno ng pagkabigla kung matalo siya sa ilang random na small origin core realm sovereign, hindi niya matatanggap ang realidad na iyon, ngunit kung siya ay matalo ng isang small origin core realm na may maalamat na bloodline ng 10,000 ancient races, mayroong, hindi gaanong mukha ang mawawala. Weng! Bumalik si Zhao sa kanyang solid state at nagsalita sa walang emosyong tono. Medyo malayo pa ang pamana ng bloodline ng isang ito sa bloodline ng 10,000 ancient traces nasaksihan ni Zhao Fang ang totoong kapangyarihan ng 10,000 Ancient Races Bloodline noon. Sa mga tuntunin ng pagsupil, ang Bloodline aura ni Zhao Fang ay nasa parehong antas ng 10,000 Ancient Races, ngunit naisip ni Zhao Fang na may pagkakaiba pa rin sa pagitan ng Bloodline ni Zhang Fan at ng kanyang sariling Bloodline. Kung patuloy akong sumisipsip ng aura ng Ancient Dream Realm, ang aking bloodline ay may hahambing sa 10,000 Ancient Races bloodline bumilis ang tibok ng puso ni Zhao Fang. Malino niyang naalala kung paano napigilan ni Zhang Fan ang kanyang bloodline, ngunit ngayon ang kanyang bloodline ay maihahambing sa kay Zhang Fan mula noong isang taon. Ang siyam na putsyam na labanan. Iba na ngayon ang tingin na ibinigay ng hukom kay Zhao Fang. Mabilis na tumaas ang kapaligiran sa arena, at napabuntong hininga ang ilang manunood sino ang mag-aakala na kahit ang Great Origin Core Realm Sovereign Lord ay matatalo ni Zhao Fang? Minaliit ng lahat ang lakas ni Zhao Fang, kabilang ang mga eksperto sa mga opisyal at maging ang Eternally Sealed Palace Lord. Zhao Fang, talagang malakas ka. Hinahangaan kita. Magalang na sabi ng isang maganda at eleganteng babaeng nakasuot ng pulang damit. Sa kasamaang palad, ang iyong bloodline power at true yuan ay naubos na kahit na matalo mo ako, hindi ka mananalo sa ika-isang daang laban. Nang hihinayang sabi ng babaeng nakapulang damit. Kinakalkala niya na si Zhao Fang ay mayroon lamang halos 10% ng kanyang throw yuan at bloodline power na natitira. Si Zhao Fang ay nakatayong hindi gumagalaw na may parehong ekspresyon. Ang kanyang estado ng pag-iral ay napakalakas, kaya ang bilis ng kanyang paggaling ay maihahambing sa ilang maalamat na bloodline ng 10,000 ancient races. Flaming Phoenix Technique. Nakita iyon ng babaeng nakasuot ng pulang damit at mabilis na umatake. Ang kanyang katawan ay naliligo sa isang nagniningas na pulang ilaw, at siya ay tila isang phoenix habang siya ay sumisigaw patungo kay Zhao Fang. Sa mga tuntunin ng pagkakasala, siya ay mas malakas kaysa sa nakatatanda mula noon. Divine Change ng Water Spirit Ipinalibot ni Jafang ang kanyang bloodline power ng walang pag-aalinlangan habang siya ay naging isang water spirit giant muli. Sa pagkakataong ito, nakaramdam si Jafang ng walang laman na sensasyon matapos maging likidong anyo. Bam! Ang water spirit giant ay hindi matatalo habang pinipigilan nito ang babaeng nakasuot ng pulang damit. Woo! Lumitaw sa palad nito ang mga mahiwagang pattern at ukit na nagbigay ng sinaunang at lumang aura kahit ang flamang phoenix bloodline ko ay pinipigilan. Kung ulo ang dugo ng babaeng nakasuot ng pulang damit. Sampung galaw mamaya. Boom! Ang babaeng nakasuot ng pulang damit ay itinapon sa labas ng arena, at nagsimulang pumasok ang mga tao sa mainit na talakayan. Siyam na Syam na magkakasunod na panalo. Ang mga puso ng hindi mabilang na mga manunood ay lumundag sa pananabik. Weng! Sa sandaling bumalik si Zhao Fang sa kanyang pisikal na solidong anyo, ang kanyang katawan ay hindi matatag. Kapitan! Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Liya niya. Sa entablado ng arena, ang mukha ni Zhao Fang ay maputlang puti, at halos hindi niya napatatag ang sarili pagkatapos maubos ang kanyang True Yuan at Bloodline Power. Parehong naubos na ang aking Bloodline Power at True Yuan ginamit ni Zhao Fang ang kanyang malakas na paghahangad upang patatagin ang kanyang sarili at subukang makabawi hanggat kaya niya. Sa mga sandaling ito, tahimik ang arena. Maraming eksperto ang nanood kay Zhao Fang, na umabot na sa tuktok ng siyam na putsyam na panalo. Ang lahat ba ng pagsisikap na ito ay matatapos sa wala? Hihihi, brat, kung hindi ka masyadong mayabang, siguro natalo mo na ang 100 win challenge ang nakapulang nakasuot na elder ay nagpakawala ng hininga. Sa sandaling ito, si Zhao Fang ay wala ng lakas para lumaban, at ang huling tao ay isang napakalaking pagiril sa ibabaw nito. Nang hihinayang, isang matangkad at nakasuot ng itim na lalaki ang lumitaw sa entablado. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na parang mga bituin, at siya ay may perpektong mukha. Duan Tianjun, siya yun. Ang taong nanalo isang daang taon na ang nakalipas ang isang maliit na bilang ng mga tao ay nakilala ang pagkakakilanlan ng lalaking nakaitim. Kaya siya iyan. Naalala ng ilang matatandang eksperto ang kanyang mga kwento. Isang daang taon na ang nakalilipas, natalo ni Duan Tian John ang daang panalo na hamon sa paglilinang ng huling yugto ng Small Origin Core Realm. Dalawampung taon na ang nakalilipas, nakapasok si Duan Tian John sa Great Origin Core Realm at natalo ang tatlong Sovereign Lords, nakagugulat sa isang panahon. Ang mga kwento ay nagmula sa karamihan. Sa puntong ito, si Duan Tianjun ay naging isang liwanag na nagnakaw ng mga titig na dapat ay nasa pangunahing tauhan ng hamon. Zhou Fang, nakita ko na ang laban mo kanina. Kung ikaw ay nasa iyong tuktok, maaari pa rin tayong magkaroon ng maayos na laban, ngunit sa kasamaang palad. Umiling si Duan Tianjun. Hinangaan niya ang lakas panlaban ni Zhao Fang kung hindi dahil sa katutuhan ang gustong tapusin ni Zhao Fang ang daang laban ng napakabilis, hindi sana siya mapupunta sa ganoong awkward na sitwasyon. Maging si Duan Tian ay tumagal ng apat o limang araw upang makumplito ang daang panalo na hamon isang daang taon na ang nakalilipas. Higit pa rito, hindi ganoon kalakas ang mga manlalaban noon. Duan Tian wala nang duda tungkol sa tagumpay o pagkatalo. Ngumiti si Zhao Fang nang may kumpiyansa kahit naubos na ang kanyang bloodline power at true yuan, tila puno siya ng kumpiyansa. Nang marinig iyon, muling nagkagulo ang lahat. Maaari ba siyang magkaroon ng isa pang hidden card? Pero naubusan na siya ng bloodline power at true yuan. Natigilan ang ekspresyon ng matandang nakapula. Maging ang eternally sealed palace lord ay nagpakita ng maalalahaneng tingin. Walang bloodline power o true yuan. Ayon sa mga panuntunan, hindi magagamit ang mga espesyal na item gaya ng Void God Protections. Sandali, itong si Zhao ay hindi gaanong ginagamit ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa. Ang mga iniisip ng Eternally Sealed Palace Lord ay umiikot. Hindi papansinin ng mga normal na tao ang kapangyarihan ng kaluluwa, ngunit ang Eternally Sealed Palace Lord ay isang half-step king na nasa proseso ng pag-evolve ng kanyang kaluluwa. Sa sandaling ito, sa entablado. Eye of Illusion Ang buhok ng binata ay umihip sa hangin habang ang kanyang kaliwang mata ay naglalabas ng walang limitasyong lamig na nagbigay ng isang lubhang kaakit-akit na kapangyarihan. Nayanig ang puso ni Duan Tianjun Shua Sa sumunod na sandali, muling nagambala ang kanyang kamalayan. Sa entablado, ang kaliwang mata ni Zhao Fang ay tumingin kay Duan Tianjun na nahihirapan at puno ng malamig na pawis. Dalawang hininga mamaya Klop, bumagsak si Duan Tian sa lupa, pagod na pagod. Ang kanyang mukha ay puno ng walang limitasyong kahihiyan at kawalan ng kakayahan. Hua, nag-ingay ang buong arena. Ano? Noon lang naramdaman ng elder na ang kaluluwa ni Zhao ay mas malakas at mas condensed kaysa sa normal na Great Origin Core Realms. Ang aking kaluluwa ay naging mas malakas at na pagkatapos na masipsap ang aura mula sa Ancient Dream Realm, at mas malakas pa ito kaysa sa Duan Tian Jun na ito. Kung ganap kung gagamitin ang aking God Spiritual Eye, hindi ito mahahadlangan ng maraming tao sa Great Origin Core Realm. Bumalik sa itim ang asol na buhok at kaliwang mata ni Zhao Fang. Ang mata niya, nang inig puso ng Eternally Sealed Palace Lord. Nakakita lang siya ng napakalakas na eye bloodline sa Spiritual Sacred Lands. Ang brat na iyon ay nagtago ng malalim hindi napigilan ng matanda na nakapula ang paghinga. Walang mag-aakalang itinago ni Zhao Fang ang kanyang pinakamakapangyarihang eye bloodline. Kung hindi dahil sa katutuhan ng masyadong malakas ang huling tao, baka hindi pa nila makita ang tunay na lakas ni Zhao Fang. Ang mahimalang nagwagi ng daang panalo na hamon, Zhao Fang. Bumalik sa realidad ang hukom at inihayag sa malakas na boses. Hindi lang niya natalo ang 100 win challenge, Natalo rin niya ang isang dating nanalo sa 100 win challenge. Para manalo sa 100 win challenge sa loob lang ng dalawang araw. Talagang isa itong record sa Eternally Sailed Islands Zone na hindi masisira sa loob ng isang libong taon. Hindi mabilang na boses ang umalang-aungaw sa arena. Nakakatuwa! Ang Eternally Sailed Palace Lord ay tumayo at tiniting ng mabuti si Zhao Fang. King of Gods, Kabanata 616 Spiritual Palace Gold Token. Ang pagkumpleto ng daang panalo na hamon sa loob ng dalawang araw ay magiging isang record sa Eternally Sealed Islands Zone na hindi masisira sa loob ng isang libong taon. Sa gitna ng hindi mabilang na mga dagandong at pagpalakpak, hindi mabilang na mga tingin mula sa mga eksperto ang dama po kay Zhao Fang. Ang lakas at potensyal na ito. Kung kaya ko siyang hilahin sa tabi ko. Maraming tao mula sa malalaking puwersa at paksayan dito. Ang talento at lakas ni Jiao Fang ay bihira kahit na sa mga sekta na 2-star at 2 and a half-star. Para sa mga 1-star clans, ang lakas na ipinakita ni Jiao Fang ay nalampasan na sila. Nahijiten na ng lakas ni Jiao Fang ang higit sa na porsyento ng mga sovereign sa loob ng Asher Flower Continent. Tanging isang tao sa antas ng patriarch ang maaaring. Ang Skeletal Division leader sa 10,000 Ghost Pearl ay may Sol M na nasa loobin sa pagharap kay Zhao Fang, na lumalakas sa araw-araw, nagsisimula ng magbago ang ugali nito. Sa ngayon, hindi na nito iniisip kung paano lalabanan si Zhao Fang. Sa halip, ito ay nakatoon sa kung paano makuha ang tiwala ni Zhao Fang at patuloy na magtrabaho para sa kanya. Sa loob ng arena, ang iba ay masaya, ang iba ay hindi. Hindi ko akalain na matatapos ng batang iyon ang 100 win challenge. Kalokohan, tumaya ako ng isang dosen ng libong primal crystal stone na may mataas na grado sa siyam na pumpanalo. Puno ng panghihinayang ang mga sumugal. Hindi marami ang nangahas na maglagay ng pera sa isang daang panalo, at kahit na ginawa nila, hindi sila masyadong tumaya. Sa simula ng mga yugto ng daang panalo na hamon, ang ratio ng pagbabalik ay isa hanggang tatlumpo. Sa ikalawang araw, bumaba ang ratio sa isa hanggang sampu, at pagkatapos ng 70 panalo, bumaba ito sa isa hanggang 5. Si Zhao Fang ay naglagay ng isang milyong mataas na kalidad na primal crystal stone sa kanyang sarili, na may hahambing sa isang daang milyong normal na primal crystal stones. Ayon sa isa hanggang 30 ratio, si Zhao Fang ay makakatanggap ng kabuoang tatlong bilyong normal na primal crystal stones. Ha ha ha, -ha sapat na ang tatlong bilyong primal crystal stones para makabili ng normal na one-star clan. Si Zhao Fang ay puno ng kaligayahan. Maging si Liya niya ay nakatanggap ng pera. Kanina, sinundan niya si Zhao Fang at naglagay ng dalawang dosenang libo sa kanya at tuwang-tuwa siya sa 3,000% na pagbabalik. Zhao Fang, ang Palace Lord ay personal na magbibigay sa iyo ng reward sa lalong madaling panahon. Ngumiti ang nakatatandang nakapula at lumakad ng may paggalang. Bago ang hamon, sinubukan niya ang lahat para pigilan si Zhao Fang. Ngunit ngayon, nakuha ni Zhao Fang ang paggalang ng lahat sa kanyang walang katulad na lakas sa pakikipaglaban. Sa karaniwan, may isang panalo lamang bawat siglo. Anong uri ng gantimpala ang magkakaroon? Hindi napigilan ni Zhao Fang na maging bahagyang nasa sabik. Makalipas ang isang oras, pumunta si Zhao Fang para kunin ang kanyang gantimpala sa mga tinitingalang guest stand. Ang susunod na henerasyon ay maunlad. Ang taong nagbigay ng reward ay ang Eternally Sealed Palace Lord at sa kanyang nakangiting mukha ay may papuri. Ayon sa mga patakaran, ang mananalo sa 100 Win Challenge ay makakatanggap ng mid-tier earth grade weapon, isang Spiritual Palace Gold Token, at isang bilyong Primal Crystal Stones. Sabi ng matanda na nakapula, Spiritual Palace Gold Token, mid-tier na earth grade na sandata, isang bilyong Primal Crystal Stones bulalas mula sa loob ng arena. Ang Spiritual Palace Gold Token ay kumakatawan sa isang iginagalang at marangal na panauhin ng Void Ocean Spiritual Palace, at ang may hawak ay maaaring manatili sa Void Ocean Spiritual Palace ng Libreria Higit pa rito, makakatanggap sila ng 40% diskwento sa mga pamilihang pinamamahalaan ng mga opisyal sa loob ng Eternally Sealed Islands Zone. Hindi napigilan ni Lianya na huminga ng malalim ang Spiritual Palace Gold Token ay nagkaroon ng maraming benepisyo, kabilang ang kakayahang manatili sa alinmang Void Ocean Spiritual Palace ng librero at pagtanggap ng pagtanggap ng isang kagalang-galang na panauhin. Makakakuha pa sila ng 40% diskwento sa mga palitan na pag-aari ng mga opisyal. Sa harap ng karamihan, kinuha ni Zhao Fang ang Spiritual Palace Gold Token nakalagay dito ang isang espesyal na ukit na kumakatawan sa sukdulen at kataas-taasang kaluwalhatian ng daang panalo na hamon. Mahalaga rin ang mid-tier na earth grade na sandata. Kailangang malaman ng isa na ang mga sandata ng earth grade ay napakabihirang. Kahit na ang ilang mga soberano ay walang isa. Ang mid-tier na earth grade na sandata ay may pinakamataas na halaga sa tatlong premyo. Naningkit ang mga mata ni Zhao Fang. Maging ang 9 Deadly Yin Bow ng Skeletal Division Leader ay malapit lang sa mid-tier na Earth Grade. Ito ang Earth Grade na sandata, ang Tyran Emperor's Hammer. Ibinigay ng Eternally Sealed Palace Lord ang lahat ng premyo kay Jiao Fang ng sabay-sabay. Ang Spiritual Palace Gold Token, Tyran Emperor's Hammer, at isang bilyong normal na Primal Crystal Stones. Agad namang nagpasalamat si Jiao Fang. Matapos matanggap ang mga gantimpala, binigyan ng Eternally Sealed Palace Lord si Zhao Fang ng malalim na sulyap bago nawala. Masyado siyang mabilis. May gustong sabihin si Zhao Fang, ngunit huli na ang lahat. Gusto niyang makausap ng pribado ang Eternally Sealed Palace Lord, ngunit sa ngayon, napakaraming puwersa at eksperto ang gustong makipagkita kay Zhao Fang. Matapos gumugol ng buong kalahating araw, sa wakas ay nakalabas na si Zhao Fang sa arena. Kapitan, hindi mo kailangang magmadali. Gustong-gusto ng Eternally sealed Palace Lord ang mga henyo at malamang na ipatawag ka ng pribado mamaya. Ngumiti si Liya niya at sinabi. Pagkatapos bumalik sa hotel, umupo si Jiao Fang at nabawi ang kanyang Yuan Chi. Kakalusot ko lang sa Small Origin Core Realm at kahit na mataas ang kalidad ng aking Core Center, hindi sapat ang dami. Naalala ni Zhao Fang ang kanyang mga laban sa daang panalo na hamon at nagsimulang mag-isip. Ang laki ng kanyang core center ay sampung beses na mas maliit kaysa sa normal na small origin core realms, at nagkaroon ng mahinang glow dito. Iyon ay karaniwang nangyayari kapag ang isang core center ay malapit ng maging crystal core, ngunit si Zhao Fang ay nakarating lamang sa small origin core realm. Makalipas ang kalahating araw, ganap na nabawi ni Zhao Fang ang kanyang Yuan Qi. Napakabilis ng kanyang paggaling dahil sa kanyang makapangyarihang bloodline na maihahambing sa ilang maalamat na bloodline mula sa 10,000 ancient races. Pagkatapos ay sinimulan niyang ayusin ang kanyang kayamanan. Pansamantala niyang ibinigay ang Spiritual Palace Gold Token at ilang bilyong Primal Crystal Stones kay Lulan Jishui at sa Skeletal Division Leader para gamitin. Sa sapat na Primal Crystal Stones, ang lakas ng daang sinumpaang bangkay ng multo at ng mga mandaragat ay mabilis na bumangon, at binigyan ni Zhao Fang ng malaking kahalagahan ang daang bangkay ng multo. Sa ngayon, sa tulong ng Skeletal Division Leader, isang maliit na bilang ng mga sinumpaang Ghost Corpses ang nakarating na sa Half-Step Origin Core Realm. Kinabukasan, pumasok si Jiao Fang sa iginagalang na mga guest room ng Void Ocean Spiritual Palace sa pamamagitan ng paggamit ng Spiritual Palace Gold Token. Sa pag-iisip, si Jiang Fan at Chen Yilan, ang dalawa mula sa Sacred Lands, ay nanatili sa gayong mga silid. Nagsimulang maghintay si Jiao Fang sa iginagalang na mga guest room. Pagkalipas ng tatlong araw, Kapitan ipinatawag ng Eternally Sealed Palace Lord si Ye Moyo dalawang araw na ang nakakaraan. Iniulat ni Lia niya. Nang marinig iyon, nagsalubong ang mga kilay ni Zhao Fang. Hindi niya naintindihan. Natapos niya ang daang panalo na hamon at nalampasan niya si Ye Moyo sa bawat aspeto. Sa pagmamahal ng Eternally Sealed Palace Lord para sa mga henyo at matatalas na mata, dapat ay ipinatawag niya muna si Zhao Fang Ngunit wala nang ibang ginawa ang Eternally Sealed Palace Lord pagkatapos na ipatawag si Yemuyo. Hindi dapat ganito. Sa simula, hindi rin maintindihan ni Liyanya, ngunit pagkatapos pag-isipang mabuti, nagsimula siyang magkaroon ng sarili niyang mga hula. Master, hindi mahalaga kung ano ang dahilan. Sa katayuan mo, may karapatan kang makita ang Palace Lord kahit na ano. Iminungkahin ni Liyanya. Tama iyan hindi na ako makapaghintay. Ako mismo ang pupunta sa Eternally Sealed Palace Lord. Alam ni Zhao na wala siyang masyadong oras. Una, ang pursuit of death ay patuloy pa rin. Pangalawa, kapag ang Eternally Sealed Palace Lord ay pumasok sa pag-iisa, normal para sa isang taong nasa ganoong antas na tumagal ng ilang buwan o kahit kalahating taon. Hindi na siya makapaghintay pa. Sa mismong araw na iyon, pumunta si Zhao Feng upang batiin ang Eternally Sealed Palace Lord sa kanyang palasyo. Spiritual Palace Gold Token Ang puso ng mga bantay sa labas ng palasyo ay nanginginig at nagpahayag ng paggalang. Mabilis, mabilis, mabilis. Sabihin mo sa Palace Lord. Dalawa sa kanila ang kinilala si Zhao Feng bilang ang miracle winner ng kamakailang daang panalo na hamon. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang balita tungkol sa kasunduan ng Eternally Sealed Palace Lord. Ang lahat ng ito ay inaasahan. Pagkatapos ng lahat, ang battle power ni Zhao Fang ay may hahambing sa isang Great Origin Core Realm, ang kanyang bloodline power ay malapit sa 10,000 ancient races, at nasa kanya ang kaluwalhatian ng 100 Wind Challenge. Sa loob ng isang tahimik at tahimik na hardin ng palasyo. Hihihi, Iniisip ko kung ano ang sasabihin nitong Zhao Fang. Ang Eternally Sealed Palace Lord ay ngumiti habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Sa tabi niya ay nakatayo ang isang matikas na lalaki, si Ye Moyo. Sa nakalipas na ilang araw, ang Eternally Sealed Palace Lord ay nagbigay ng ilang pointer kay Ye Moyo at ang pagdating ni Zhao Fang ay nakaramdam ng pressure kay Ye Moyo. Palace Lord, bakit hindi mo ipinatawag si Zhao Fang? Nahihigitan niya ako sa lahat ng aspeto. Ang mga mata ng Eternally Sealed Palace Lord ay kumikislap habang sinabi niya sa mababang tono. Kung tama ako, ang Jiaofang na ito ay dapat na may komplikadong background. Malamang na nagmula siya sa isang malaking pamilya na may kahit man lang ilang Void God Realm Elders. Nang marinig iyon, naintindihan ni Yemuyo. Tama iyan. Kung ang isa ay walang malakas na puwersa o eksperto sa likod nila, Mahirap para sa isang tao na makamit ang napakaraming bagay sa murang edad. Kung si Jiao Fang ay may malaking puwersa sa likod niya, magiging mahirap para sa Eternally Sealed Palace Lord na gamitin siya. Naiintindihan niya Moyo. Hindi katakataka na ang Eternally Sealed Palace Lord ay hindi masyadong malugod kay Jiao Fang. Sa madaling salita, ang potensyal ni Jiaofang ay talagang napakataas at ang maliit na Void Ocean Spiritual Palace na ito ay hindi sapat para maglaman ng isang dragon na katulad niya. Ang Jiaofang na ito ay may malabong Void God Realm intent sa kanya. Ito ay malinaw na isang proteksyon ng isang elder. Bulong ng Eternally Sealed Palace Lord sa kanyang puso. Bilang isang half-step Void God Realm, mahina niyang nararamdaman ang soul aura ni Jiaofang. Hindi nagtagal ay pumasok ang pigire ni Jiaofang sa paningin ng Eternally Sealed Palace Lord at umatras si Yemuyo. Pagbati, Palace Lord. Si Jiaofang ay lubos na magalang sa Eternally Sealed Palace Lord. Hindi mayabang at hindi rin nagmamadali. Ang estado ng pusong iyon ay mahirap makuha. Palihim na tumango ang Eternally Sealed Palace Lord. Si Jiaofang ay masasabing isang perpektong henyo sa bawat aspeto at may kukumpara siya sa mga mula sa Sacred Lands. Pagkatapos maupo, casual na nakipag-usap si Jiaofang sa Eternally Sealed Palace Lord. Palace Lord, kailangan ko ng tulong mo. Kung ang Palace Lord ay handang tumulong, tatandaan ko ito at babayaran ko ito ng ilang beses sa hinaharap. Hindi nagtagal ay nakarating si Jiaofang sa paksa. Oh, ano ang kailangan ng isang Henyon na nanalo sa daang panalo na hamon? Ang Eternally Sealed Palace Lord ay ngumiti at hindi nagulat. Bilang isang Palace Lord ng Void Ocean Spiritual Palace, nagkaroon siya ng maraming kapangyarihan, kaya maraming tao ang lumapit sa kanya para humingi ng tulong. Minsan, kahit ang mga eksperto sa Void God Realm ay mahahanap siya. Mayroon ding Spiritual Zone Teleportation Array sa loob ng Void Ocean Spiritual Palace binuod ni Zhao Fang kung bakit siya dumating, at naunawaan kaagad ng Eternally Sealed Palace Lord. Tila gustong pumunta ni Zhao Fang sa True Martial Sacred Lands, at ang Spiritual Zone Teleportation Array ay magliligtas sa kanya ng maraming oras. Dapat mong malaman na ang Zone Teleportation Array ay hindi bukas sa publiko, at ang lugar na hinihiling mong puntahan ay ang True Martial Sacred Lands. Ang Sacred Lands ay sarado mula sa labas ng mundo at hindi madaling makapasok nagsalubong ang mga kilay ng Eternally Sealed Palace Lord, at tila nababagabag siya. Si Zhao Feng ay hindi mapakali na naghihintay. Kung sakay siya ng barko, aabutin siya ng hindi bababa sa lima o anim na taon, at kakailanganin niyang patuloy na harapin ang pursuit of death sa daan. Pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, ang Eternally Sealed Palace Lord ay nagsalita. Zhao Feng, hindi ka miyembro ng Sacred Lands at mayroon kang hindi kilalang background. Kung lalabag ako sa mga patakaran at tutulungan kita, magiging malaking panganib din ito para sa akin.